Mga ka-disciple, may mga panahon ba sa buhay mo na kahit naglilingkod ka na sa Diyos, napapatanong ka pa rin kung nasan siya? Yung tipong, Lord, ikaw ba talaga to? O may hinihintay pa ako? Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo Mayong Araw, Third Sunday of Advent, Gaudete Sunday. Ako po si Brother Rai, your digital disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon, mula sa Matthew 11:2-11, naririnig natin ng isang nakakagulat na tanong mula kay Juan Bautista, ang parehong Juan na nagsabing, narito ang kordero ng Diyos. Ngayon, habang siya ay nasa bilungguan, ipinatanong niya kay Jesus, ikaw na ba ang darating o may iba pa kaming hinihintay? Hindi siya sinagot ni Jesus ng diretsyong oo o hindi. Sa halip, sinabi niya, ang mga bulag ay nakakakita, ang mga pilay ay nakakalakad, ang mga bingi ay nakakarinig, at ang mabuting balita ay ipinapahayag sa mga dukha. At pagkatapos nito, pinuri pa rin ni Jesus si Juan bilang dakilang propeta. Mga ka-disciple, napakalalim ng eksenang ito. Si Juan Bautista, ang matatag, matapang at tapat, nag-alinlangan din. Ibig sabihin nito, ang pagdududa ay hindi kawalan ng pananampalataya. Minsan, bahagi ito ng mas malalim na paghanap sa Diyos. Sa Gaudete Sunday, tinatawag tayo ng simbahan na magalak, hindi dahil perfect ang buhay, kundi dahil malapit na ang Panginoon. Minsan gusto natin ang agarang sagot mula kay Lord, pero tulad ng sagot niya kay Juan, sinasabi rin niya sa atin, tignan mo ang ginagawa ko sa buhay mo. May mga sugat bang unti-unting gumagaling? May puso bang natututong magpatawad? May pag-asa bang bumabalik kahit mahirap ang sitwasyon? Doon mo makikita na kumikilos ang Diyos, even in silence, even in waiting. Advent reminds us, joy is not the absence of problems, but the presence of God in the middle of them. Mga ka-disciple, kung ikaw man ay naghihintay, nagdududa o napapagod, huwag kang mawalan ng pag-asa. Tignan mo ang mga munting himala sa buhay mo. Doon nagsasalita ang Diyos. Magalak ka, hindi dahil tapos na ang lahat, kundi dahil darating siya at malapit na siya. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless.